Hello sa inyo mga ka-YouTube at welcome sa Sarap Food Channel. Para dito sa video na to, isi-share namin sa inyo kung paano gumawa ng masarap na cassava cake. Sikat na Pinoy delicacy ito na madalas ipasalubong o iserve sa mga handaan. Kaya try na rin natin gumawa nito sa bahay. Para sa mga ingredients, of course, cassava o kamoteng kahoy. Kalahating kilo ang kailangan natin. 2 cups na gata, 1 cup para sa cake at 1 cup naman para sa topping. 1/2 cup na condensed milk, 1/4 cup para sa cake at 1/4 cup para naman sa topping layer. 1/4 cup na evaporated milk, 2 pieces ng itlog, 1/4 cup ng grated cheese, 2 tablespoon ng melted butter, 1/2 cup white sugar para sa cake, 1 tablespoon white sugar for the topping, at 1 tablespoon flour para sa topping. Para sa unang step natin, babalatan natin at kakadkarin or i-grate natin yung cassava. Kung grated na cassava na yung nabili nyo, pwede na i-skip tong step na to. Para madali natin mabalatan yung cassava, sundin lang paikot yung layer ng balat nito. Meron tayong dalawang options ng pag-grate. Una, pwede natin imano-mano to gamit ng grater. Medyo matagal lang to kaya we suggest na gumamit tayo ng easier option, ang blender o food processor. Para sa video na to, food processor yung gagamitin natin. Kailangan lang natin hatiin sa mas maliliit na piraso yung cassava bago natin ito i-process or i-blend. Kung meron pala kayo nakita na ugat sa cassava, tanggalin na natin kasi medyo mapait yun. Ilagay lang natin yung mga piraso ng cassava sa food processor o blender. Mga ilang seconds lang yung kailangan natin dito at meron na tayo ng grated na cassava. Sobrang bilis, di ba? Pagkatapos, ilipat lang natin to sa isang malaking mixing bowl. Isalin na natin yung evap. Tapos yung 1/4 cup ng condensed milk. Yung 1/2 cup ng asukal. Yung melted butter. Yung 2 itlog, at haluin lang natin ng mabuti. After nito, isalin na natin yung cup ng gata. Lastly, isalin na natin dito yung kalahati ng hinanda natin na grated cheese. Yung matitirang kalahati para sa topping mamaya. Haluin lang natin ulit ito at okay na yung ating cassava cake batter.
Next, kumuha tayo ng 8-inch square baking pan na nilagyan ng baking wax paper. Kung wala kayong wax paper, pwede naman ito i-brush ng vegetable oil. Salin lang natin yung cassava cake batter dito at ipantay sa baking pan. I-preheat na natin yung oven natin sa 175 degrees Celsius ng mga 10 minutes. Kung mainit na, pwede na natin ilagay ito sa cassava cake at i-bake ng mga 1 oras. Habang nagbe-bake tayo, pwede na natin ihanda yung topping layer. Kumuha ng frying pan at painitin. Kung mainit na, pwede na natin ilagay yung flour at asukal. Haluin lang natin ito at isalin na ang 1/4 cup ng condensed milk. Tuloy lang yung paghalo at ilagay na yung 1 cup ng gata. Lutuin lang natin at hintayin lumapot yung mixture. Kung malapot na, ihalo na natin yung remaining cheese. Kung naka-1 oras na yung cassava cake natin sa oven, alisin muna natin to. Iligay tapos i-spread sa ibabaw yung niluto natin na topping sauce at i-distribute mabuti. Pwede pa kayo ulit maglagay ng grated cheese sa ibabaw para maganda yung itsura at lasa niyan mamaya. Ibalik lang natin sa oven at i-bake pa ulit ng 15 to 20 minutes or hanggang mag-brown yung toppings. Kapag ganito na yung itsura, tanggalin na natin sa oven at i-transfer na sa serving plate or serving tray. So ito, okay na yung tinatawag natin na sweet at yummy na nakakamiss na cassava cake. Kayang-kaya, di ba? Mamaya, magte-taste test din tayo tapos mag-share na rin kami ng costing. Just in case na gusto nyo gawin tong cassava cake na pang negosyo. Pero bago muna lahat ng yun, don't forget to subscribe to our channel. Click nyo na rin yung bell button para palagi kayong updated sa mga bagong videos namin. So ito na, titikman ko na siya. Very creamy at smooth yung texture. May pagkalasang yema yung topping. Hindi masyadong matamis at may pagka-milky yung lasa niya. Oh, dali, try nyo na rin to gawin guys. So para sa costing namin dito, yung total na gastos ng equivalent portions ng ingredients natin ay nasa 130 pesos. Tandaan nyo na hindi pa namin sinama dito yung cost ng packaging, cost ng kuryente, or cost ng LPG na gagamitin sa pag-bake at sa pagluto. Nag-round up din tayo dito sa 1 piso para sa mga ingredients na hindi naman umabot sa 1 piso yung cost. Itong 8-inch square na size A pwede natin mabenta sa 200 to 220 pesos. Pwede pa rin mabago yung cost at pricing natin depende dun sa mabibila natin na ingredients. Maraming salamat sa panonood! Don't forget to like this video and comment down below what you think. Abangan ang mga susunod pa namin na videos dito sa Sarap Food Channel.